Mr. Migalab. Morning, Migalab. Shout out. Thank you so much, Lalab, Mr. Jadine. How are you? Mr. Jadine Migalab, shout out. Medyo late ako nag-open because of the internet connection. Hindi ako makapag-login. Shout out sa lahat. Inday Beng Vlog. Madam Inday Migalab, shout out. Personer Abangers, tamsak dan. Napuos. Ayan. Inday Beng Vlog, maraming salamat. Bless morning, host. Ayan. Bless morning, Inday Beng Vlog, madam. Maraming salamat. God bless you. Nana. Kiring. Kiring. Kikiring, kiring, kiring. Lalab Roger, Migalab shout out. Good morning. Good morning, everyone. Tambay lang, host. Linis muna po. Sige lang, Lalab. Maglinis ka lang at makinig. Ay, salamat to sa pagsabit. Ayan. Ayan, 4 million Migalab shout out. Good morning, everyone. God bless. Ayan. Migalab shout out. Ayan. Kislala, how are you? Lisong Son Migalab shout out. Let's go from Kiss. Keep it simple. Survival. Ayan. Thank you so much, everyone. Look out the window. Yes. $4 million, thank you so much. Wala po ako nakapin, mga lalabs. What you going to do today? Today, I will do something. What I will do today? After finish my live, I'm gonna clean my room. Then after that, I'm gonna nothing. Nothing to do. Something. What something is this? Excuse me. Eric Garcia, Migalab, shout out.
Eric Garcia, then nothing. Nothing to do. Lalabs, kiss. What I will do nothing. $6 million. Good morning everyone. Mega love shout out. Ayan. Roger TV Vlog dan sa nakapin. Lalab Inday Bing Vlog pakunet. Ayan lalab. Ano Inday lalabs? Inday Beng. Dan daw sa nakapin si Roger. Kiss. Finish your coffee lalabs. You're done your breakfast. Everyone magkape. Roger TV Vlog, nagkape ka na lalabs. Magkape muna, magkape. Magkape ka muna lalab. Pampabuhay ng mga ugat-ugat. Pampabuhay ng mga ugat-ugat ang kape. Magkape muna, magkape. Habang nagwa-whitey. Ayan, 2 million Mega Love shout out. Buffalo Soldier. Soldier. Janet. Soldier.
Samira Lalab Migalab, shout out. Samira Chuchay, Backyard Garden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam lalabs. Ayan. Ayan, Samira nagbaba ng bahay. Samira. Hindi mo publikan, Migalab, shout out. Ano? Appreciate you. Ayan, from Demo. What do you want, Ming? What? Wala akong pagkain dito. Number, dali. Nag-vlog ako, ha? Ano? Hala! Hala! 096345 0
8, 11. Ha? 63, 45, 08, 11, 3. Pasaway itong pusa na itong mga lalab. Gustong umakyat. Gusto ata makita sa live. Saway. Ipal kami nga. Di mo publikan lalab. Thank you. Mailog ka na. Email. You're welcome from Mo Publican. Ayan. Thank you so much, my friend. Sir 963. $3 million Miguelab, shout out. Palabalab ako nakapin mga lalas. Pawas naman po sa kanyang bagong uploads. Si Bloody Coder po mga lalab, may bagong upload po. Si Kulot. Janix TV, Miguelab, shout out lalab, Janix. Janix Vlogs and Health. Hi. Hamari Vlogs and Health, Miguelab, shout out. Janix TV Vlog, lalab, Miguelab, shout out. Hamari Vlogs, how are you? Hamari Vlogs. Si Kulot. How is CC? I am good, lalab, Hamari. Thank you so much. 6 million in the house, Miguelab, shout out.
Janix TV, Bloody OTW from Hamari in Blog and Health. Okay, Hamari, connect to Bloody Coder. After that, I will return it to you, okay? But just leave the message there so that Bloody Coder will see your comments. Ano daw? Ano ma? Tara, mayaman. Anong listahan, ma? Kay Pransya? Lalaba. Suklian kita, Mari Vlogs. Tamsak my video from Mari Vlogs. Hamari, I'm watching your video, lalabs. Hamari, your short. Hamari, Emirates Concise World Atlas, book left through. Hamari, you have ads. Hamari, see still red? I will connect this one to you, Hamari, ha? Silence vlog, done short video watch. Ayan, thank you so much, Hamari lalabs. Thank you. Hamari, you have extra banana? How many you have banana? You have 10 banana? You have 10 extra banana, Hamari? If you have lalab, just connect to me that in lalab, I will give you also 10. Hamari, if you have. You have extra banana, Hamari? Samira na, ha? Hamari, I am watching lalab, your video, Hamari.
Na, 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 na. Salamat, Sisi. Hamari, I am asking to you, Lalab. If you have extra banana, just connect it to me. Aray Pamungkas, hello, I'm coming. Aray, Lalab, Minglalab, shout out, Aray. Oh my God, si Aray. Aray Pamungkas, hello. Lalab, Minglalab, shout out, Aray Pamungkas. Good morning. You have now moderator, Lalabs. Aray Pamungkas. Main channel mo to, Aray. I'm from Indonesia, from Aray Pamungkas. So it means, Aray, this is your main channel. So ano, Hamari? I'll connect this one to you, Hamari, ha? Nurse Anton, Miguelab, shout out po, Nurse Anton. Ayan, ano, Lalab? Hamari, I already connected to you, Lalab, ha? Nurse Anton, Miguelab, shout out. Salamat po sa patamsa. Ayan, Nurse Anton po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Lalabs, ano, Hamari, if you have extra banana, lab, just connect it to me, Lalab, then I will return it to you. Hamari Vlog and Health, hello, morning. From Aray. I will check up how many banana you have. Alright, Pamungkas on the way, si Hamari Vlogs and Health. Eric Garcia, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin. You have 32 subscribers. Ninang Lo, Mega Love, shout out. Kay Pete Tamsak. Ninang Lo, Lu Vlogs. Mega Love, shout out. Ayan, ano, Aray. Aray Pamungkas, I will connect it to you. This one, my main channel, ha. I am watching now your video, Lalab, Aray. Aray is from Indonesia. But you look like a Filipino. Your face look like Filipino. Aray Pamungkas, done. Aray, Hamari Vlogs and Health already connected to you. Aray, already connect, Lalabs. Ninang Lo, kumusta ka na, Ninang Lo?
Oh, Sisi looks beautiful. Ayan. Amare Vlogs and Health, thank you so much, my friend. Thank you, lalabs. Ayan, for Melan Migalab, shout out. Okay naman, from Ninang Lo Vlogs. Manap ka ng iba. Tamsakan po natin yan, Ninang Lo. Lo Vlogs on the way, si ano po, Hamari. Tamsak Ninang Lo, nag-drive si Ninang Lo. Yan, Ninang Lo, tamsak na. Lisong Son, Migalab, shout out. Samira is still here, Samira. Samira, you still here, lalab, Samira. Lo Vlog Dan from Hamari Vlogs and Health. Ninang Lo Dan na. Reyno, tamsak, guwapa. Reyno, good morning, Migalab, shout out. Salamat, lalab, sa patamsak. Meron kang new uploads. Sige, panoorin natin yung new uploads mo dyan, Reyno. Reyno, kumusta ka na, Reyno? Nasa Canada ka na, Reyno? For Million Migalab, shout out. Reyno po sa on the way from Hamari Vlogs. Panoorin natin, Reyno, yung video mo, lalabs. Anong video ba to? Mayarang. Ayan, Reyno, nasa bahay mo ako. Mayarang ka, Reyno. Ayan, Reyno, ha. JB Guitar Tutorial. Lalab Migalab, shout out. Ninya Nakulangga, Lalab Migalab, shout out. Ayan, Reyno, upo sa meron kang arang, oh. Reyno. JB Guitar, Lalab Migalab, shout. Thank you so much. Ayan, Reyno, ang ganda naman ng ano ni Reyno. Bahay mo ba to, Reyno? Wow, amazing. Ayan, Reyno. Bumalik ka na pala ng Canada, Reyno. Palayan ko yan kung meron magpalahi. Buang. Hamari on the way. From Reyno Opusa. Ayan, 5 million Migalab shout out. Salamat from Hamari Vlogs. 6 million Migalab shout out.
Ayan, Reno ha. Naglalaro ka pa ng ano. Yan yung paa mo, Reno. Full watch, Reno ha. JB Guitar on the way from Hamari. Swerte Joyce Lalab, Tamsak. Ayan. Swerte Joyce, Meltrix, Migrab, shout out Lalabs. Ayan. Thank you. First week ng December mga Lalabs. Magpapa-entry tayo. Ayan. Meron tayong pa-games, kunti lang. Para sa Pasko. Ayan. 4 million Migalab, shout out. 6 million Migalab, shout out. 6 million. Ayan, 6 million in the house. Migalab, shout out. Kilala mo na talaga alagad ko sa Hehe Ola Labs. Swerte Joyce. $10 million in the house. Migalab, shout out. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Hamari tayo, hamari. Jolen Manuel, Migalab, shout out. Jolen Manuel. How are you, my friend Jolen? Host, nice. Aray Pamungkas, you are the next. Don't. Okay. Okay naman po, from Jolen Manuel. Nagbaba ng bahay. Aray Pamungkas. Si Aray, bibi pa yan mga lalabs. Taga ano siya lalab? Taga siya. Kaya yung pangalan niya Aray. Ninya Nakulangga lalab ni Galab, shout out. Nagbaba ng bahay, Ninya Nakulangga. Lablabin natin si Madam Ninya. Ayan. JB Guitar Tutorial Dance. Swerte Joyce, nagbaba ng bahay. Hamare Vlogs. 5 million in the house. Migalab, shout out. I will check Hamare if I have banana. $6 million, Migalab, shout out. 6 million. Eric Garcia, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin si Eric. Eric tayo mga lalab. Si Eric, lablabin natin si Eric. Hamare Vlogs. I'm gonna watch your video, Hamare, okay? Hamari, I am watching your video, lalab. Hamari, you have... Malakas po yung hangin, kaya tayo naglo-loading from outside. That's why my connection sometimes not good. Hamari, I will connect this one to you, lalabs. Hamari, my friend. Hamari, I am watching. Hamari, lalabs. Connect. Aray, you still in Aray? Aray, Pamungkas.
Just drop your link. Aray Lalabs, you still here? Aray tayo mga lalab, aray, kay aray. Hindi malakas ba yung hangin dang? Marlab 82, mega love, shout out lalab Marlab. Take True, mega love, shout out, Take True. Take True po, nagbaba ng bahay. Ma, nag-message si Liz. Pasit daw ng video, okay. Pasit na po ng video, okay. Santo Baloy, thank you. Palablab na kapin mga lalabs. Take True, mega love, shout out, Take True. Ayan, 3 minutes watching to your video lalabs. Hamari. Mga wait lang, 5 million in the house, mega love, shout out. Ninang Lo, ayan, lablabin natin, patamsakan natin si Ninang Lo mga lalabs. Meron po siyang upcoming live. Ninang Lo. Sino yung binaba mo Ninang Lo? Hindi mo naman to channel. Kay Jennifer yan, Ninang Lo, binababa mo. Ayan, JB tutorial, nagbaba ng bye, JB. Wala na ata dito si Aray Pamungkan. Bigyan ko na lang siya ng isa kasi umalis. Aray Lalap, I'll give you banana. Excuse me. And Aray Pamungkas. Wala na si Aray, umalis na. Ninya, nito ka pa ba, Ninya? Sunod kita swerte, ha?
Wala na si Aray, umalis. Tamsak Danos April Vlog Official. Lalap Miguelab, shout out. Na-message ko si di pa nagre-reply. Sino ba to? Si Jers. April Vlog, Social Miguelab, shout out. Tamsak Danhos. Lalab, salamat sa patamsak. Tiktro, nagbaba ng bahay si Tiktro. Lablabin natin Tiktro, mga lalabs. Ayan, Tiktro po, nagbaba ng bahay. Host, baka may natira ka pa dyan. Pakidagdagan mo sa akin. Tingnan natin lang. Wait lang mga lab, mag-jingle bells lang siyo ha. Wait lang po, babalik po ako.
Lalab, Miguel Lab, shout out 6 million. Ayan, hintay ng tubig. Bakit nawala? Ninya Nakulangga. Ha? Napin pala si Ninya. Palabalab, sure balik. Ayan. Alex Barber TV, Miguel Lab, shout out po, Sir Alex. Mayong TV, Miguel Lab, shout out. Salamat po sa inyong patamsak. Meron kang premiere, Sir Mayong. Tamsakan natin yan. November 27 p.m. 7 million, Miguel Lab, shout out. Malong ako, lalabs, kumain ako. Kumain si host. Nagutom kaya ako. Palablab, sure balik from April Vlogs. Harang host. Ayan. Ninya Dan from April Vlogs. Ninya lalabs, pasok lang si April Vlogs. Dan na sa'yo. Dana pa ba kayo kay Ninya mga lalabs? Wow, si Ninya, ang ganda. Ayan, promoter only. Sage Scark ito. Ayan, pakilimbang po mag-iwan ng bakas masuklian. April Vlogs Official. Alex Barber. Ninya Nakulangga, Dan Bill All po sa'yo, pasukli po. From April Vlogs. Ninya Nakulangga, lalad, pasuklian na lang, lalads. Ayan, sabay mo ako, Ninya, ha. Balikan ko kayo sa comment nyo, guys, from Alex Barber. Ayan, lalab, Ninya Nakulangga. Alex Barber, nagbaba ng bahay. Myra Toots Mix Videos, Miguel Lab, shout out, lalab. Pa-shout out po. Antawid. Kasama ko, mga magkapi. Ayan. Ayan, pa-shout out kay Ann. Kay Antawid, kasama daw ni Madam Myra Toots Mix Videos. Na nagkakapi, enjoy your coffee, lalas, with matching pandesal. Sarap yan. Enjoy your coffee, lalabs. Enjoy. Promoter only, pakalimbang po. Ayan, Myra, enjoy your coffee, lalabs. With Antawide. For Megan Miguel Lab, shout out, kape tayo, host. Sige, lalab, tapos na akong magkape. Kanina nga nagsaglit, sabi ko mag-CR lang, pero tulang kumain ako. Kumain ako ng kanin, mga lalabs. Mabilis ang subo. Ayan. Palablab po, sure, balik from April Vlog Official. Ayan, Ninya lalabdan na sa'yo. Mayong, nandito ka pa ba, Sir Mayong? Sir Mayong, nandito pa ba? Wala na? Wala na, Sir Mayong? Miltrix tayo, Miltrix Swerty. Wala na si Sir Mayong? Okay, fine.
Palablab na kape yung Swerte Joyce, mga lalab. Swerte Joyce. Ha? Syra Vlog, Miguel Love, shout out, Syra. Ano pa? Nalog. Alis si host. Magbalik ako mga abakas nyo guys. Main lang sana gamitin from Alex Barber TV. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Saksak ko lang itong mga lalab at palubat na. Alex Barber, ayan. Yung didikit kay Alex, main lang daw yung gamitin mga lalabs. Para masuklian, magbakas lang kayo. Meltrix, oy, Swerte Joyce, nandito ka pa. Sarap ng chicken ah. Sarap ng turbo. Wow. Ram pam pam param pam pam. Param pam pam param pam pam. Swerte Joy, sarap naman ng norbong chicken. Ayan, Meltrix, nasa bahay mo ako, Meltrix. Ayan, Meltrix lalab. Chicken.
Nandito ka pa Miltrix Lalabs? Wala na? Ayan, Miltrix. Semig buno. Buno na pa. Diba may malaki ng dyan dami. Sarap yan pang ano. Tinola. Ayaw man kaya ni Papang magkatay. Kasi naman iba yung makinabang. Ayan, Alex Barber po nagbaba ng bahay. Swerte Joyce Lalag. Tala, Miguel Love, shout out. Tala. Nagluto kasi ako. Sige lang alam, magluto ka lang dyan. Tala, Miguel Love, shout out. Sino ba to si Tala? Tala. Pina Sports. Si Pina pala to, si Pinas. Pinas Sports, si Tala. 6 million, Miguel Love, shout out.
Ayan, 5 million in the house. Mika love, shout out. For million, Mika love, shout out. Mayra Toots Lalab, Mika love, shout out. Mayra Toots mix video. Ayan. Hi, lalabs. Mayra Toots mix videos host. Ayan. Lalab, Mika love, shout out. Good morning sa lahat from Mayra Toots. Good morning sa lahat. Merry Christmas, malapit na linis-linis bahay. Sige lalab, enjoy lang lalab sa paglinis ng bahay, enjoy. Magpa-music ka para mas maganda maglinis. $5 million, Mika love, shout out. Sarap naman ng turbong chicken ni Meltrix. Sarah Block, nagbaba ng bahay, Syra.
Syra Vlog, nagbaba ng bahay, Syra. Kulot. Lisongson. Palablab po ako nakapin mga lalab. Swerte Joyce, na po ba kayo? Kay Swerte Joyce? Legit, safe, and organic monetization. Ayan. From promoter only mga lalas. Lablabin natin. Swerte Joyce. Saan na kayo nakapin mga lalab kay Swerte Joyce? Ayan, Swerte Joyce, lalab sa bahay mo uli. Hindi ka ito sa'yo ha. Dikit kayo sa akin mga guys, sukli agad main ko. Thank you, host. Ayan. Yan lalab, Swerte Joyce. Full watch lalab sa iyong chicken turbo. Wow, sarap. Don't worry, hindi ako budol.
Ayan, 4 million Miguelag, shout out mga lalabs. Hindi ako nag-skip ma'am kahit mahaba, ha ha ha. Salamat lalab, Mayra lalab, salamat. Yung iba nagbababa lang ng bahay tapos lipat sa iba. Huwag mo sila yudahan agad. Tapos paano po magkaroon ng WH? Ano yun lalabs? Magpa-play ka ng video mo lalabs, magpa-play ka. Lahat ng video mo lalabs, Mayra Toots, pag samasamahin mo, ilagay mo sa playlist. Tapos lalab, magpa-play ka lalabs kahit sa mga kaibigan mo. Or lalab, Mayra Toots, gawa ka ng ibang account lalabs. Tiniplay mo yung sarili mong video pero yung ibang account, pwede naman yan. Wag mo lang gagamitin yung sarili mong account. Dami po nag-play, wala po, 0 pa rin. Lalas, hintayin mo lang kasi 3 days yung ano niya ni Lolo. Yung ano niyan, update. 3 days, hintayin mo lang. Hintayin mo lang, Mayra. Pag play nila yan, hindi agad yan mailalagay. 2 to 3 days yan. Hindi yan play ngayon tapos papasok na agad yung WH mo, hindi. Si Lolo pa maglagay niyan. Hintayin mo lang, mailalagay din yan. Bobo lang po, hindi naman yan bobo. Excited ka lang lalabs, oy. Hintayin mo lang lalab, papasok din yan. Ganun talaga yan. Mayra, buntis ako lalab, buntis. Kaya maya-maya tumatayo ako kasi parang ang sama. Ninang ako ha. Ano pa ako lalab ng anak? Mayra, February. Congratulations po, host. Ayan, salamat lalabs. Sana babae, host. Sana nga lalabs.
Nagpa-ultrasound na ako lalas pero hindi nakita. Hindi nakita yung gender. Kasi natatakpan ng ano niya, 2 legs. Tumalikod po, hehe, ano siya lalab, ayaw ipakita. Nung November 8. Hindi ko talaga nakita lalab sa ayaw niya. Balik na lang siguro after 8 months. Ikaw ba, Myra, may anak ka na lalab, Myra? Naya, wala daw siya damit. Ano siya lalab, suhi. Suhi. 2 ng lalaki. Lalaki, 2. Sa akin, una pa lang to lalabs, una. Wag lalab, wag. Ayan, baba. Wag lalab, wag. Wag naman lalab, normal lang. Mahirap yan. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Ayan. Maaga pa naman lalabs. Bababa pa yan. Ayan. Ayan, 5 million Miguel, shout out. Normal lang si Ispo ako sa panganay ko dahil suhi. Sana po wag. Wag lalabs. Ano pa lang to lalabs? 6 months. Meron pang 3 months. Sana nga lalabs. Tinuturuan naman ako doon. Ang sabi naman doon, ano daw, patunugan lang ng music sa baba. Sa baba ng pusod. Patunugan lagi ng baby song. Para sundan niya yung tunog at umikot siya. Oo, 6 months pa lang. Ikot pa yan lalag. Kaya lagi ko siyang pinapatunugan ng baby music para bababa siya lalag. Nung na-ultrasound nung November 6 ay 8, hindi ko siya lalab nakita. Alam niyo ba, yung mga mami doon na na-ultrasound, paglabas nila masaya sila. Kasi nalaman nila yung gender ng baby. Pero ako para akong naiyak. Kasi ang layo kaya nung pinuntahan ko. Kung mayak-iyak. Para kung mayak-iyak nung lalabs eh. Kasi hindi ko nalaman kung babae ba o lalaki. Inday Babor Ads, Miguel Live Shout at Lalab Inday. Salamat Lalab Inday. Sa nalalab ayo kung ganyan. Normal lang tayo ng like kung pinipray lalabs. Lagi akong nagpray. Erman TV, Miguel Live Shout out Erman. Opo lalab, unang baby. Yes po, unang baby lang lalabs. 8 Miguel Live Shout out. Kaya minsan natayo-tayo nakakangalay kasing nakaupo, diretsong upo. Naninipa na siya lalabs. Sinisipa ako. Malikot.
Thumbs up, friend, from Cricket Tamiran. Ayan. Ganun pala yung mga lalas. Pag first, unang mong anak, parang saya-saya mo na sinisipa-sipa ka. Morning sa lahat and have a nice day. Meltrix, dikit tusok danos. Maga pa naman po, mga 7 months po, kitang-kita na yan. Hehe. Usa na lalabs. Swerte, friend. Dan check. Ayan. Malikot po, Makati din po ba? O Makati lalabs. Puro na nga kamot yung tiyan ko. Nakapindan po, host. Ganyan pala yung lalabs. Dati napakakinis ng aking tiyan. Ngayon, para na siyang monster. Puro nakamot lalabs. 6 million in the house, Miguelab, shout out. Airman TV, Miguelab, shout out lalabs. Main channel mo to, Airman. 496 si Airman. Sige lalab, bigit ko yung main channel ko sa'yo ha. Airman. Pag Makati. O lalab ang kati, puro na nga lalab. Kamot yung sa baba ng aking pusod, puro kamot. Pero ginagamitan ko pa rin siya ng suklay. Ayan, Airman TV lalab, dikit yung main channel lalab sa'yo ha. Ayan, Airman ha. Airman TV. Mabuhok yan, host. O lala, siguro. Ayan, sige host, bye, tuloy na ako mag-link ha. Napadot-dot lang. Sige lang lalab. Sige lang lalab ha, sige lang. Cricket Tamiran, Miguelab, shout out Cricket. Ayan, Airman lalab, dikit na yung main ha. Trabaho sa barko, wow. Trabaho pala si Airman sa barko. Linis pala. Sige lang, Mayra lalab, maglinis ka na lalabs. God bless. Saira, nandito ka pa ba, Saira? Alex Barber, nandito ka pa ba, Alex? Alex Barber. Alex Barber, nandito ka pa ba, lalab? Sige lang, lalab, sige lang. Ka na. Wait lang, lalab, mag-share lang ako ha.
Herman, ayan, linis pala. 3 million Migalab, shout out mga lalabs. Ulan ng mga lalabulan. The rain is coming. Barber dito. Herman, baba ka ng bahay, lalabs. Baba ka ng bahay, Herman TV. Ayan, pin kita, lalab, ha. Yan, Herman, nadikit ko na yung main channel ko sa ilalab, ha. Yan, Herman, buy mo ako. Herman, oh. Samira, nagbaba ng bahay.
Airman TV sa bahay mo ako, Airman. Swerte Joyce, Lags. BG lang host. Sige lang lalag, sige lang lalag. Thank you. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Shit, tuma. Ding na 5 million Miguel Love, shout out. Yes, Lalab, ang lakas ng hangin. Naglo-loading tayo. Pero lagi naman ito naglo-loading, nakakaasar. Nanani, nananan, nanani. Si Lalab uulan, swerte Joyce. Para siyang uulan lalas, makulimlim oh. Tapos mahangin. Mahangin siya Lalab. Hi, Nani. Road to go vlog, Miguel Love, shout out Lalab, road to go. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Nandito ka pa ba ano? Airman TV. Airman. Ay, nanani. Ayan, Airman, nasa bahay mo ako, bigyan kita ng 5. Airman ha. Wala na ba kasi host? Airman.
Pangatlong dikit yun na, dalawa na lang. Dalawa na lang sa nakapin mga lalas. Airman TV. Host, vaccinated ka na ba? O lalab, vaccinated ako lalab ng 3. Kumbrid ako lalab. Ganun ako lalab. Sa UAE, kailangan mag-vaccine. Bago ako nakauwi ng Pilipinas, vaccinated ako lalab. Kasi noon hindi ka naman makakalabas ng bansa pag hindi ka vaccinated. Ayan. Tsaka doon free yung vaccine. Pati yung mga nagkaroon ng COVID noon, free yun sa hospital, walang bayad. Sa UAE, nagka-COVID, wala silang binayaran. Ikaw ba lala, vaccinated ka ba? Swerte Joyce. Ayan lalab, Airman. Anong vaccine? Ano ko ito? Check ko lalab sa. Nakalimutan ko lang ano yung lalas. Basta nandito yun. Nakasave. Ikaw ba, nagpa-vaccine ka na ba? Hindi pa, host eh. Takot ako. Kapag mahirap lang kasi sa may mga sa may mga sakit, bawal yan. Lalo na yung may mga heart problem. Bawal yan ba sila magpa-vaccine? Kasi baka yan pa yung mag-cause ng kanilang kamatayan. Yung may mga sakit, may asthma, bawal yan sila. Kailangan magpa-vaccine yung walang mga sakit, yung healthy. Kasi kung meron kang sakit, wala na. Kailangan walang sakit. Kasi bago ka naman binabaksin, bago ka naman binabaksin, tinatanong naman yan eh. Kung meron ka bang sakit, yung may mga maintenance gamot, di rin pwede yan. Road to Go Vlog, Lala. Ilan na ba yung bahay mo, Road to Go Vlog? Ang laki ng bahay ni Road to Go Vlog. 3.65. Road to 4K ka na rin pala. Huwag ka matakot, lalab. Swerte, Diyos, ba't ka natakot? Wala ka naman atang sakit. Safe naman yung vaccine. Kaso nga lang kung mahina yung mo, lalo na yung first vaccine mo, pag mahina yung resistensya mo, lalag na rin ka talaga. Kung epekto ng gamot sa'yo. Durot TV, thumbs up po, Durot. Thumbs up po from Durot TV. Ito, oy, paida. Ayan, 484 ka na 85. Airman. Dami kasi mga fake news, masama daw yung vaccine. Hindi naman huwag ka maniwala dyan, lalajoy. Yan masama ang vaccine, nakatulong pa nga yan eh. Ang cute naman ng cat.
Ang cute naman ng cat mo. Ano ba yun? Bakit parang may sugat sa ilong? Herman, 485 ka na. Inday Beng Lalabs, Inday Beng. Road to Go Vlog, nandito ka pa ba? Sunod kita Durot Lalabs. Ayan, parang ulan na mga lalabs, kaya tayo nagluluding-luding. Kasi pag maulan, yung ating internet nagkakaroon ng problema. Sige lang lalab, maraming salamat. $5 million Miguelab, shout out. Inday Lalab, salamat Lalab, God bless. Road to Go Vlog, nandito ka pa ba? Road to Go? Demonets tuldok na Ate Hosbera. Lalab, James. Panay ba? Hindi tayo makapag-live ng maayos. Malakas yung hangin, uulan na Ako nandito pa. Lablabin nyo si Jamonets mga lalabs. Live streamer yan. Singer yan, singer. Maganda boses. Pag pumunta kayo sa kanyang live, kakantahan kayo niyan. Kalimbangin nyo yan mga lalabs. Lisongson. Ayan. Hoy. Kalimbangin nyo yan si lalabs Jamonets. Nag-barter yan mga lalabs. Bartiran. Miss Everyday lalabing kalab. Shout out here. Jamonets. Ayan. Jamonets Migalab, shout out Meltrix Vlog here. Ayan. Miss Everyday, Madam Migalab, shout out. Ay, busog si Hus, thanks God. Mamel Tricks, Migalab, shout out Bera. Ayan. From Jamonets. Magkakilala pala kayo lalabs ni Sir J. Hindi mo to main channel lalabs. Mamel Tricks, Migalab, shout out po. Ayan. Road to Go, done na po. From Inday Beng. Road to Go, Dodong. Beray talaga, Jay. Ayan si Inday Bing nagbaba ng bahay mga lalabs. Lablabin. Lablabin, Rainis. Eric Garcia nagbaba ng loading. Why like this? Eric Garcia, my friend. Nagbaba ng bahay, Eric. Ambot. Oh my goodness, why like this?
Daming truck. Sino gamitin pa? Takot si Maui niya, no? Tumigan Migalab, shout out! Shout out! Sir J, nagbaba ng bye, Sir J. Wow, may bagong account pala si Sir J. Bagong account mo to, Lala. Sir J, sabay mo ako, Sir J. Inday Dan, visit sa video mo po. Loy, kayong tao. Yan, lalab, Sir